What's up mga angkol? Karon mga angkol, atong hisgutan karon mga angkol ang top 5 sa mga klase sa mga mamistahay ha. Yung mga tao mga angkol, ano tayo 5 ka klase sa mga mamistahay. Tugot ta sa number 1, groupies. Kining groupies mga angkol, kining magpanon bitaw mamista mga angkol. Mamista nga magpanon. Daghang kay sila sa grupo, anon maadtog balay, saray na kaila nga nagpista, dala og tropa. Pirti na ba ni ka mga saba kining mga groupies? Pirti ni ka mga saba nga mga tao. Kasagaran ani sila mga estudyante or mga kalugsong. Grupo na sila mga angkol. Muna sila nga, mato siya sa kabalay, isarang kaila sa panimalay nga nagpista, daghan kay kauban. Ugra ba kayo ni sila mga angkol? Ana ba? Ayo, tayo mamista mi te. Ano ba kay kauban te? Sige, dayon na lang mo. O, mao ni sila mga angkol nga la. Daghan kay ni sila mo ni nga dili ni sila nagpista ko isa-isa ra. Dinaghanit tag 5, tag 10 mo ni sila ang mga groupies. Ito na puntasan, number 2 mga angkol. Number 2 mga angkol, kini gitawag nga solo flight. Kini nga klase nga tao mga angkol, kini po ni mo po ni nga klase nga mamistay mga angkol nga solo-solo ra siya. Hindi siya maganahan ni mga kauban nga mamista, hindi gusto nga magpadisturbo. Dahil ano niya, baktas-baktas na yung mga angkol, mangita rin yung asa itong mga naghugot na yung mga balay, nga murag nanihog ng plato, luulay ni siya dito mga angkol, nga magpangising-gising. Siyempre, bakit ano na, uy, kaya to, ay, dayon. O, di, wala po dahil ito, ay, pista di ay, hindi sila mahulga. Magpahipira ni sila sa gilid mga angkol. Wala man sila kaila, kahit nagsulo naman sila, wala kauban, dili kailang tagpalay. Magpahipira sila sa gilid mga angkol, panaan rin dito mga angkol. Sabay pakuha niya, hiring-hiring, ha? Una ang mga solo flight mga angkol. Kanina ba klaseng mamistahay nga solo flight mga angkol? Kay wala na balik kalit. Magpahipira na siya sa kilid, magkaungkaon niya, sabay kuha niya. Magpadul na din sa portahan, mawala na din ni kalit. Musod na ni siya nga way nakahiring usahay, mugawa sa po nga way nakahiring. Hindi po mga angkol sa number 3. Ang ikatulong mga angkol, gitawag ko the cousins, ha? Kaya mo mga angkol, mga cousins. Yung mga mamistahay, mga klaseng mga tao mga angkol, nga mamistahay nga kusog mamarinti. At tuta dito sa kuhan kay antibaya na ako no. Unsa din mo na. Basta kay igagaw na sa pag-agawan sa akong mama. Diba? Tara dito mga angkol, mali na dito. Amin ko te. Di siyempre magtila mo. Tungod po nga. Ay, sulodong. Musaman mo te. Magpasito-sito. Dahil naasa mo mga bata te. Ha? Ano? Katong imong kuhan ba? Katong mo. Pataka-taka ragot. Katong imong iskilag dabaw ba? Kati grubi. Makatingala po itong tagtungod po nga. Basig ako po ni Hinoon pagmangkon o unsa ba? Ano nga mga klase mga angkol, mga the cousins, marinti mga angkol, mamista. Hindi po kayo na mga angkol, epektibo po kayo na may nga mga angkol. Kasi siyempre kung agaw, siyempre magkana na magganito, ikaw, tagaw, dire, gaw, na ako mga kuhan gaw, mga barkada gaw, na ako mga kauban gaw, mga silingan gaw, di. Siyempre, mura po ka first table dito po, kay ikagaw ko na, listen po na. Una mga angkol, mga tao, mga the cousins, kanang kusog kayo mamarinti. Punta sa ikaupat mga angkol, before, jammers, no? The jammers, na banda kay jammers. Yung klase mga angkol, pwede ni siya mga angkol maparinti, pwede ni solo flight, pwede ni grupo. Ano mo na bitaw mga angkol nga, bitaw ka ng close mga angkol, ang panimalay, magpa-ipsi-ipsi ba, para ang angkol ay mura po nga siya, dili kayo awkward, basta ilan ni mga angkol, pag makuha ni siya og litson mga angkol, ana din ni siya jamming-jamming, din ni siya kay jammers lagi. Gwapo lagi pagkatira yung litson tay. Asa mo nagpakuha na nung okay siya ba kay dili kay siya bidli, ha? Gamay ang baboy mga angkol, mo ana na siya. Kini mo litson no kay gamay, dili bidli, ha? Dili appreciate na nila mga angkol ang litson sa panimalay. Dako ko ng litson, mo ana ko na sila nga. Kini mo litson no, kay dako dili ko ma pingis, ha? Dili siya kasulti mga angkol, bisag unsa na makita na nga balay ng person ilan i-jamming mo, ana bisa makita ng mga Gata ko lagi kayong TV eh. Pinali ka inches. Ako ba? Wapo ba? Asa yung kikuha sa tipcore, ha? Wapo lagi yung kabinet. Muna ganahan ako. Nangita po ko ano yung kabinet, diba? Kanang magjamming-jamming na siya. Bisa kung saan nalay jamming. Kita niya siyang frame dito picture. Anak na nagtuga. Pulis na yung mga anak, eh. Ha? Pero sila ang pulis, eh, oh. Kusog ganyan sila mag-jamming. Magkala sabay, sige na sila kuha. Sige na nagkaon. Ang tagbalay po, dili na po makahirig kay jamming-jamming. Raman sila mga angkol. Daggan nga na yan, ha? Isa po kuha na. Ang number 5 mga angkol. Number 5, ang last na ito mga angkol. Number 5, ang ginatawag mga angkol nga drive-thru
take out. Kaya rin mo mga angkol, kaning mga tao nga drive-thru take out. Kini bitaw mo labay ra ba hapit ra ba? Uy, basta man na diri sa inyo dayo. Mana ba siyempre mana po na tagbalay ditong palabay-labay ra maguna sila palabay-labay. Ringir pa mo na nila makita murag nagsugod nagpangaon. Munong din na siya ito. Uy, basta man diri sa inyo. Mana magina. Uy, ali dayon. Sige na kayo, labay raw kayo, napukoy ato na, ilagaw sa unahan, ala na ba? Sabay din, nag-take out mga kulmari din siya. Dala na lang ko, pwede, magdala na lang ko, kaya yan ang kuy atoon sa unahan, do, siyempre mo, ana, magdala. Sige, kuhain ninyo ni si Kuya, yung dyan. O, di, makadala na, mura nag-take out, kay, example na, sugo, kunuhay sa sugo. Pista din sa inyo, ano, uy, ali, dudong. Sige natin, kay gisugo pa mga kunin mga magulito sa kuha na, magbayad pa ko. Tubig, lamig ko doon, takayo, alam yung takay ka, magdali mo. Aw, pagdala na lang. Di po ko kira, di, simple, makadala na, di, take out, ramura na siya nag-drive-thru, may take out. Tira naman lang. Karoon mga angkol, mauto ang akong top 5 na klase sa mga mamistahay. Una, ang groupies. Number 2, ang solo flight. Number 3, ang the cousins. Number 4, ang the jammers. Katong mga jamming kayo. Kalima, drive-thru, take out. Pero, natay bonus isa mga angkol sa akong top 5 angkol. Natay bonus isa. Ano yung mga tao mga angkol naman ang nagdala o cellphone o laptop. Cellphone nga, ang silupin punon. Karoon naman man, o ka ng laptop nga tupperware. Una mga angkol, ang di pa kauna, di pa pamista na, magdala pa yun. Nga mga naanar na ba na ngayon ko mga kuno. Wala makauban si Mama T nga. Pwede ako na dalhan. Di siyempre maula man ang tagbalay. Di ba? Sige, dalhin natin yung mama niya. Pwede pila lang po na ako ang suhon to niya. Iya pong bana, niya katang gagmay. Dala lang po spaghetti. Grabe gano'n. Uy, kung saan naman lang, ipakaon na nagpapagayo ba naman kung maanar nga. Pwede magdala bukog, nakakailan, di ba? Pwede may bukog, para sa ero. Tingnan lang naman ko lang sa akin mga kulit, lang mga bukog talan. Kaya pila na mag-unod. Una sila mga laptop o mga cellphone. Pad nga tupperware o cellophane punoon. Kasi kita makulmo na itong bonus at ika number 6 nga klase sa mga mamistahay mga angkol, no? Para na inyo bantay mga angkol kung may mga pista mo, ringira na ng mga tao, na sila present na sila permin sa mga pista-pista mga angkol, no? So, mora to karon mga angkol, ang akong top 5 klase sa mga mamistahay mga angkol. Kaya nga, ngayon mo gamay. Gamay ragod. Salamat mga angkol sa mga subscribe o sa wala pa. Subscribe na lang mo sa akong channel, Angkol Balot mga angkol. Ako sa nang i-shout out ng mga tao nga nasa Kawadbaran, Agusan, o sa Butuan, ng mga tao nga nagsubaybay kay gisukbatan ko ng mga angkol nga sige daw sila share unya dili daw nako sila i-shout out. So shout out si Tikyo, na shout out ta kita ka Tikyo, Leo Silio, ug ang iyang kauban nga si Bingbong. Mga driver ni mga badikade na nag-congressman Amante diya sa Busan del Norte mga angkol. Shout out ang kauban nga sila Edric Amante, Kevin Bello, John Bondihar, Noel Botelya. Mo ni ako mga sugit kay nga mga followers mga angkol na. Ako mo di shout out ang ako igagaw diya sa San Franz nga si Regan Mula nga Lumalab Live. I love you baby.